guys, welcome to my vlog and welcome to Pampay channel. This is my vlog of version of Pampay channel regarding sa mga disorder or mental health issue, mga confession ninyo, mga secret or problems in the past life. So, ngayon po, we encourage all of you to share what you have and to feel others na hindi lang sila yung nakaka-experience ng ganitong experience or yung experience ng mga mental illness, anxiety, disorder, or depression, something like that. So ngayon, yun po yung ating gagawin to share to everyone na yung like depression na na-experience natin nung dumating kasi yung pandemic, diba? Marami sa atin, many of us experiencing anxiety, mental illness, depression, madaming narinig natin na maraming mga nangyayaring ganyang issue, no, sa kapaligiran natin. But we need to prevent that. We need to inform others, to share to others na kung paano natin siya lalabanan at kung paano natin siya mapipigilan sa mas dumating pa sa mas masamang, mas grabe pang pangyayari or grabe pang illness na mahahantungan nitong depression at saka anxiety. Kasi yung iba, di ba, hindi kinakaya, they killed or they commit suicide, something like that. Or sometimes yung iba is nagiging baliw na o hindi na kinakaya. So yun po, we need to prevent that. And the title of this portion is You Are Not Alone. Yun po, kasi we want to share and we want to feel others or everybody na hindi lang sila nag-iisa na nakakaranas ng ganung illness or ganung disorder or ganung problem sa buhay. Lahat tayo ay maaaring maka-experience noon at mental illness, depression, anxiety, or anuman yung mga problem na yan ay very serious problem nowadays. Kasi nga sa nangyayari sa ating paligid, hindi lang sa ngayon nangyayari sa paligid, kahit noon pa, nangyayari na yan sa iba-ibang tao. So that is very serious na problem na dapat nating i-tackle, dapat nating labanan, no, to prevent that before maging mas serious pa or deeply pa yung maging cause or maging problem ng isang taong nakakaranas ng disorder na yun. So actually guys, nakaraan lang is diba, na-experience ko din yung ganyang issues or disorder. So parang I experienced I suffered from mental illness or something, depression. So, simula is nag-start lang siya from stress, gano'n. Tapos then, di ba, minsan kasi hindi mo na alam na you are experiencing or nakakaranas ka na ng ganong illness or mental health issues sa sarili mo. So, yun. And ito, di ba, ito yung mga susunod nating pag-uusapan. Sa susunod na vlog ko, pag-uusapan natin, I share to you kung ano pa yung masuru o yung ano pa yung pinagmulan ng mga bagay na sa mga simulat sa simula. Ayan guys, kaya abangan nyo po yung mga next video ko, next vlog ko na kung paano ko hinarap yung mga issues na to, yung mga depression, kung ano yung gagawin, at ano yung mga sharing ko, pati yung mga confession ko. And thank you for watching!